Pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, super duper kaloyal and charming dago. Super duper mega hyper royal tanya chinita. Napilitan po akong ipakasal ng aking magulang dahil nabuntis po ako. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. Ako po si Jennifer ng FTC Taguig. Unang boyfriend ko po si Louie. Siya ang nagbigay sa akin ng unang halik. At siya rin ang nabigyan ko ng unang sarap. May kaya po ang pamilya ko. Samantalang si Louie ay karpintero. Pero proud naman po ako sa kanya. Kaso nga lang, ayaw na ayaw po ng mga magulang ko sa kanya eh. At dito na nga po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ang bango mo naman, amoy araw ka. Mahal na mahal kita. Gusto ko yung mga amoy mo talaga. In love ako sa amoy araw. Basta ikaw. Ayaw mo naliligo ako. Ayoko maligo ko pa amoy. Tas kilikili. Wow! Wow, amoy semento. Ang bango-bango. Kabila. Mahal, in love talaga ako sa amoy buhangin. Basta ikaw. Maligo mo na ako. Hindi mo nga maligo dito sa singit. Uy! Uy! Ano ka ba, maligo mo na ako? Talaga. Uy! Mahal. Ano, handa ka na ba? Na ano? Para naman tayo walang karanasan. Mahal, natatakot ako pero nagsuot ako ng tibak. Hindi ako ready. Hindi ka ready, bro. Hindi ako ready. Tsaka, ano ba itsura ng tibak? Hindi ko alam yan. Wala naman tibak dun sa... Hala, letter. Parang yung T-square pag nagkakarpentero. Ganun. Ah, ganun. May ganun. Patingin niya. Ito. Hala. Letter T, diba? Kaya tibak. Ayun. Ano ba tingin mo? Anong letter? Parang naging letter Y na siya. Puti ng pet ko, no? Stick ko talaga. Bakit? Yan ang flex ko. At ikaw lang makakita niyan. Sigurado ka ba karpentero lang ako. Hindi naman ako tanggap ng mga magulang mo. Wag mong mamaliitin yung profession mo. Ayoko na ulit marinig yung wag mo sabihin na. Ayoko kung ginaganyan yung sarili mo. Ayaw naman kasi ng mga magulang mo sa akin nung una pa lang. Sino ba magsasama? Magulang ko? Ikaw o tayong dalawa? Tayong dalawa. Oo, yun naman pala eh. Mahal naman, paamoy nga ng batok. Aray. Ang bango. Amoy bulkasil. Baka mahal ka dyan. Bigil ka nga. Sigurado ka, mahal mo ako. Mahal.
Ang bango mo talaga. Mahal, huwag kang magbabago, huwag kang maliligo, parang awa mo na. Mahal, parang awa mo, 2 linggo na ko lang ligo. Ano ba? Naglilihi ka ba? Wala pa ka nangyari, naglilihi ka na? Hindi, ganyan ako ka-inlove sa'yo. Ayaw mo ba nun, mahal? Gusto, pero paliguin mo naman ako. Oo naman. Dito muna ako sa Andali lang. Yung likod mo, yung sapit mo. Uy! Uy! Uy, ano ba? Mahal. Ang bango, amoy hinalong semento tsaka graba. Mahal, kahit amoy pako ka, mahal. Mahalin mo ako? Sigurado ka? Opo. Ako ba mahal mo? Oo naman. Di baling ako lang yung maligo basta pag ikaw, huwag ka maliligo, ganoon kita kamahal. Ano ba? Kahit, di ba? Halika dito. Mahal ko. Sigurado ka na talaga. Gawin na natin to. Sigurado ka? Oo. Pukpuk mo na yan. Paano, Louie, ang gagawin natin? 2 months na pala, kaya hindi ako tinadatnan eh. Sige lang. Panagutan naman kita eh. Talaga, hindi mo ako tatakbuhan? Hindi, bakit naman kita tatakbo? Magiging responsabling asawa ka at ama? Oo. Mahal na mahal talaga kita, Louie. Hindi ako nagkamali sa'yo. Buti na lang di ko pinapakinggan yung mga magulang ko, Louie. Mahal na mahal kita. Mahal kita, Jennifer. Mahal kita kung alam mo lang. Mahal din kita, Louie ko. Natatakot po ako dahil alam kong itatakwil ako ng mga magulang ko. Kaya, ano? Yan na nga ba ang sinasabi ko? Napakapusok mong bata ka, napakatigas ng ulo mo, hindi ka nakikinig sa akin. Pagkatapos kitang pag-aralin ng college, napakaganda ng kursong kinuha mo. Darling. Pharmacy pa naman. Relax ka, darling. Relax ka. Kuhanin mo nga, Kanor, yung gamot ko. Alam mo, anak, sino ba yun? Ito ba? Ikaw ba yung nakadisgrasya sa anak ko? Ay, wag naman po kayo magsalita ng masakit pa, ha? Ako po. Maghulis dili ka po sa pananalita mo pa. Ito ba yung sinasabi mong karpintero? Pa, bastos ka eh! Uy, anak lang kita, tumahimik ka. At tatay lang kita at wala kang karapatan dahil buhay ko to. Wag po. Bastos ka. Patapos ka naming alagaan pag-aralin. Tapos ikaw lalaki. Ha? Ano ginawa mo? Binuntis mo yung anak mo dahil gusto mo maging mayaman tulad namin. Hindi naman po sa ganun. Wala naman po ako hinahangad na kayamanan mula sa inyo. Darling, ano pa sasabi mo, darling? Ikaw naman. Ay, oo nga. Palaiyak kasi yung anak mo eh. Uminom kasi ako tubig at parang tumataas ang dugo ko sa inyo. Yan ang sinasabi ko sa yung bata ka, wala kang utang na loob. Napakawalang kwenta mong anak. Pagkatapos kitang paghirapan yung matrikula mo sa Matrikula. matrikula mo sa pag-aaral, ganyanin mo kami. Napakawalang kwenta mong bata. Tama na po. Isa ka pa. Louie, huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Hindi ako iyak. Paglalaban kita. Louie. Mahal ko po yung anak nyo. Mahal! Ano ipapakain mo sa kanya? Spaghetti pako? Ha? Ano? Lalagyan ba ng ano yon? Filipino style sauce? Pwede. Sardinas lang yan kasi pobrito eh. Ano ipapakain mo sa anak namin, ha? Graba? Isang 8-wheeler na buhangin? Ha? At saka... Pulburon na graba, ipupulburon. Ano ba yung cement? Rizal cement? Ha? Ano? Ano ipapakain mo?
Basta, handa po akong panagutan kung ano man yung nangyari sa amin. Promise? Mahal na mahal ko po yung anak nyo. O, may pampapakasal ka. Oo, kaya nga. Ayun lang. Ay, Kanor, meeting muna kami. Kanor, meeting. Ganun ba, Darlene? Oo, okay. Hindi kasi... Oh, talaga? Sige, ito. Kami na lang Sagot na namin. sagot na namin yung kasal nyo. Basta pakasalan mo yung anak Pakasalan namin. mo yan, huwag mong tatakbuhan Ayaw yan. namin ng kahihiyan sa Kaya- aming pamilya. Iyang naman ako sa'yo, Kanor. Nung araw nga Tama na. Maluoy ka. Huwag mo na Nung araw nga Tapos na yun eh. Balik pa ulit-ulit. Sinasabi ko lang. Nung araw nga ng babae ke. Ayan na. Basta ikasal na kayo, ha? Okay. Ikasal na sila. Okay. Ha? Salamat po. Anong salamat? Dito kay titira. Ha? Pagtrabahuan nyo yung igagastusin namin. Tama. Salamat po. Ma, pasensya na po kayo, pa. Pasensya na po kayo. Salamat po sa pagtanggap kay Louie. Anong tanggap? Hindi ba namin tanggap yung Louie na yan? Sabi niyo po, papakasal. Basta ipakasal, pero hindi ibig sabihin tinanggap na namin. Louie, okay na yun. Ay, kamag-alala. Pagtatrabahuan ko yan para matanggap ako ng magulang mo. Meeting kayo muna ni Papa. Meeting kayo. Ayoko na. Kinasal nga po kami ni Louie at sa bahay po ng mga magulang ko kami nakitira. Hanggang sa ako po ay nanganak. At dito po lalong lumala ang sitwasyon. Naiinis ako. Yan, hinaan ko yung volume. La la la, tulog na. Apo kong Ano ba kanta nito? Ay, ang pangit kasi ang kanta mo, Dali. Okay. Dapat yung kanta mo yun. Cocomelon. Ay. The wheels on the bus. Uy, galing mo, Ay, Dali. ang galing ng apo ko. Dali. The wheels on... The pogi on the bus. Go round, round. Ako yung kumakanta, Dali. Nakatulog na yung apo. Ay, tulog na pala. Kawawa naman ang apo ko. Nakatulog na sa ganda ng mga kanta ng lolo't lola niya. Ma? Pa? Ano mapa? Huwag mo kaming tatawaging mapa. Hindi ka pa namin tinatanggap na. Oo nga. Manugang. Yung mesa po at yung mga upuan na pinagawa nyo sa akin, natapos ko na po. At saka nalagyan ko na po ng varnish. Pinagawa mo ba yung Kanor? Oo, pinagawa ko sa kanya. Tingnan mo, i-check mo muna kung maganda. Ang pangit! Ulitin mo lahat. Ulitin mo, baklasin mo yan ulit, Louie. Hindi namin gusto yung pagkakamando mo dyan. Sige po. Ulitin mo, baklasin mo. Panira ka ng gamit. Napakabobo talaga nitong asawa ni Buti na natulog na tong... Jennifer. Jennifer. Ano? Mapa, bakit yun naman po ginanon si Louie? Ang tagal niya ginawa yun, no? Alas 5 pa lang ho, Wala nagpupukpok kaming lang. pakialam. At ang gusto namin, masaya na kami sa apo namin. Gusto namin lumayas na yung lalaki yan dito sa pamamahay namin. Pa! Di ba, Darlene? Tatay po ng anak ko yun eh! So what? Ang sama niyo naman po! Ba't ba ang lupit niyo kay Louie? Ginagawa niyo lahat ng paraan para magustuhan niyo at maging mabuting ama at maging asawa ko! Napakasama po ninyo para namang hindi galing tayo sa kahirapan! Uy, at least yumaman tayo. Pinaghirapan namin ito ng nanay mo. Tapos siya,
tatanggap na lang siya ng biyaya? Dahil nabuntis Hindi ka? po siya ganon! Sinadya niya buntisin ka para makuha niya yung kayamanan natin. Hindi po Ganon siya niya, di ba, darling? O ganoon yung strategy din ng ama mo noong araw eh. Kasi kami... Sabi ko na damay na naman yung civilian. Pwede magpakahoy-kahoy dito. Kahoy ako. Kami kasi, ako ay ang mga lolo't lolo kay Kastila, nagmamaari ng mga lupa sa poblasyon. Itong ama mo, ganyan ang ginawa, pinakasalan. Pero, tinan mo, nagsikap naman. Pero yan, Louie, hindi namin matatanggap yan! Dali mo, sinabi mo pa na style ko yon. Ginaya tuloy ni Louie. Kaya nga, hindi namin tanggap yan. Kaya maaari. Stoy, halika nga dito. Halika dito, lumapit ka dito, Louie, dalian mo. Ano po? Ano ho yan? Mapa! Sa araw na ito, malis ka na. Gusto mo ng pera, bibigyan ka namin. Magpakalayo-layo ka na, Louie. Tama. Dahil ayaw talaga namin sa'yo eh. Sinubukan namin tanggapin ka, ayaw talaga. Kasi alam namin, oportunista ka. Tama, mamili ka. 5,000 o yung anak namin. Ano ba taasan? 7K, huling tawad. 7K o lumayas ka. Hindi po eh. Kasi mahal ko po yung anak nyo. Hindi kami naniniwala sa iyo. Gawin namin 10,000. 10,000, huling tawad. Pera o bayong. Pera o anak. Pera o anak. Hindi po kasi mahal na mahal ko yung... Huling tawad, Kuya Will. Pera. 12,000. Pera o O anak. anak. Hindi nyo po ako madadala sa ganyan kasi mahal ko po yung anak nyo. Mapa, tama na! Napakalulupit nyo! Hindi po mukhang pera talaga si Louie. Tingnan nyo kahit magkano hindi niya po tinatanggap. Huling tawad, 100,000 o lumayo ka na. 100,000. 100,000. Oo. Pwede ako na lang lalayas. Dali ko na yung 100,000 mo. Pera! Kasama ba ako, dali? Hindi ka kasama. Ay, di ba ako kasama? Naganyan ka rin ng nanay ko, tatay ko noon eh. Hindi mo kinuhi. Tapos ngayon Hindi nagbago ko ka na. sasabihin na tinanggap ko yun. Siya lang alam. May agreement kami. Hindi po ko alis. Sige, gawin kong 500,000. Pera o anak! Ano? Huli. Mabili ka! 5, 4, 3, 2, 1! Wala ka ng chance. Ay, hindi Dahil po. dyan, lumayas ka. Mahal na mahal ko yung anak nyo kahit magkano pa yan, walang perang katumbas yung pagmamahal ko sa anak nyo. Kaya sige, aalis na lang ako. Pero tandaan mo to. Tandaan mo, Jennifer, mahal na mahal kita ng anak ko. Louie, huwag mong tanggapin. Huwag kang umalis, Louie. Wala akong tatanggapin pera pero aalis na ako. Louie, huwag mo kami iwan ang anak mo. Kawawi, anak mo na iyak. Kuha! Pera! Gusto na ng pera. Mana-mana din sa lulo to ah. Louie, huwag mo kami iwan. Papa, Mama, samahan mo! Louie, mahal na mahal kita. Papa, lumang na mahal ko si Louie. Anak ko, mahal na mahal ko po si Louie. Mahal, hindi kayo mabubuhay dyan. Kami na magbubuhay ng apo. Apo, gusto mo ng pera, apo? Mapa, samahan niyo po. Sana po hindi ito malaman ng anak ko paglaki niya na ganyan kasama ang mga lolo't lola niya. Louie! Louie! So saglit